Hello mga kabebhes! Welcome to Simple Mary's Vlog again. So today, nandito tayo sa outside. So we're wearing a face mask. So hindi natin pwedeng tanggalin yan. Okay, so yung i-share ko is how I do my subscribe button. Yung kiniklik dyan na subscribe, tapos may bell siya na with bell. So gagawin ko siya sa Kinemaster. So, yung title nito is How I Do My Subscribe Button on Kinemaster. So, yun. And then, yung clips na, yung picture na ilalagay ko is kung saan ko siya ginawa. So, dalawa yun. So, yung una is ginawa ko siya sa PicsArt. So, I will be explaining it later. Yun, nag-English na tayo. Napa-English na tayo. So, yun mga kabebe. So, una, gagawin ko yung mga pictures in editing blah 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 sa PicsArt ng images. And then, I will be doing the video sa Kinemaster. So, madali lang po siya. Basta naka-prepare lang po lahat yun. Thank you for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe and share kapag na-enjoy nyo ang panonood sa video na ito. Shout out to these channels. Yung i-flex ko yung mga friends kong YouTubers din. Newly YouTubers sila, katulad ko din. So, please do like, comment, and subscribe to their channel and to their upcoming videos na i-upload. So, Dali's Heart channel, Meek WC channel, Simply Bebs channel, and also nagpapa-shoutout si ating friend sa YouTube, si Bells Everything. Shoutout to you. And nabasa ko yung comment mo doon, so i-shoutout kita. So shoutout to you, Bells Everything. And yun, click notification bell para ma-notify kayo sa susunod na kanilang i-upload na videos. Thank you. Okay, so open nyo yung PicsArt. Kapag wala yung PicsArt, i-download nyo siya sa Play Store kapag Android user kayo. So, mag-open tayo ng color background, yung empty lang. So, ganyan. And then, hanapin ko, kasi gusto ko siyang lagyan na picture, yung aking subscribe button. So, hanapin ko lang muna yung ginagamit kong picture sa YouTube channel ko. So, yun yung i-edit natin. Gagawin ko lang siyang bilog. So, depende sa inyo kung ano yung gusto ninyong shape ng inyong or design ng inyong subscribe button. So, this is how I do my subscribe button. Okay, so yan, edit nyo lang, ihanap nyo kung nasatisfy kayo, then okay, and then save nyo lang siya, and then mag-create kayo ulit ng another color background. Gagamit tayo ng red for the subscribe button. Kapag hindi kasi nag-subscribe, di ba nakapula siya, so yun, maggawa tayo ng red background na subscribe word dyan, tapos i-edit nyo lang din hanggang sa gusto ninyong font, size, and color. Tapos edit, tapos mag shape crop kayo para gawin natin siyang rectangle. Yeah, rectangle. Square shape, yan. So, inaikat na siya. So, save ulit. And then, yun din yung gagawin nyo sa isa pa. So, it's like grayish or white color. So, walang white color dito. So, gagamit tayo ng something gray na kulay. For the, kapag nakapag-subscribe na kasi, yung kulay na lalabas doon is malapit-lapit sa kulay puti na kulay. So, yun yung ilalagay ulit natin. Same lang yung editing na gagawin ninyo sa ginawa natin kanina na subscribe button na yung background is kulay red. So, gawin nyo ulit ganyan. Rectangle, and then ihanap nyo yung kulay na babagay. So, yung size niya is 40. And then, save ulit. So, dito, gumawa ako ng green color, but
Kapag Kinemaster yung ginagamit ninyo sa pag-edit, meron dong background color, so pwede nyo siyang gamitin at hindi na kayo maggamit sa PicsArt. Okay, so let's open the Kinemaster and then mag-create tayo ng new, and then we go find the background color na green kasi yun ang gusto ni Kinemaster, green or blue, para matanggal yung background niya. So i-fit nyo lang siya sa screen ninyo sa Kinemaster. So yung sa akin is gagawin kong 10 seconds yung video. So yan, edit nyo lang siya, and then ilagay nyo na yung picture na na-edit natin kanina, yung image picture. Mag-add media lang tayo sa, and then find yung na-edit natin. So yun, click nyo lang siya, and then lagay natin sa gilid, tapos i-fit ninyo kung ano yung gusto ninyong size ng subscribe button nyo. So try nyo lang kung ano yung animation na gagamitin ninyo and everything. Tapos, i-add naman natin yung red na background na may subscribe word na nakasulat doon. So, yan. So, i-size nyo ulit kung ano yung fitting na gusto ninyo. So, yan. Yung ginawa ko sa akin is, yan. Tapos, sa overall animation naman niya, or sa in-animation, i-edit nyo siya kung ano yung gusto ninyong paglabas ba, ano niya. So, I use pop. So, mag-pop out lang siyang ganyan. Yan. Okay, so lagay nyo ulit, click nyo yung subscribe, tapos hanggang 10 seconds ninyo. Tapos pwede kayo maglagay din ng sound effect. Punta lang kayo sa yung may picture dyan na bahay-bahay. And then maghanap kayo, hanapin niyo yun kasi it's good for Kinemaster kasi yung music or sound is hindi siya nakaka-copyright ni Lolong YouTube. So i-download niya lang siya, and then click OK. So yun yung lalabas. Whoosh whoosh. Pwede kayo maghanap ng gusto ninyong sound effect kapag nag-pop siya. So, may magsasound na whoosh. So, ganyan. And then, edit nyo lang ulit. Hanggang sa mag-fit siya. Okay. This is how I edit my subscribe button. And it's really okay then. So after nyo na-edit yan, insert nyo si yung kulay white ang background. So mag-add image ulit kayo, yung piliin natin yung white background na na-edit natin kanina, tapos i-resize nyo, same size lang dun sa red para mag-fit siya. Silang dalawa. So, yan. I-fit nyo lang yan. Until matakpan niya yung red. So, yan. Okay, so play natin. You can see, diba, nag-ano siya. Nag-change color. So, play. And then, maghanap tayo ng yung cursor. Hanapin niyo yung cursor. So, punta kayo dun sa may stickers. And then, hanapin niyo yung cursors doon. Tapos, install. I-download niyo siya. Tapos, mamimili kayo kung ano yung gusto ninyong hand gesture para mag-click yung subscribe natin para mag-turn siya into, para makapag-subscribe, mag-change color siya into white. So, i-fit nyo lang ulit siya. Like that. So, yan. Isa pa. And then, pwede ulit kayo maglagay ng sound effect.
Lagyan nyo siya ng sound effect. Na yung parang kunyari yung pinipindot pa siya na click. Makikita yun ulit sa may audio natin. Tapos tignan nyo doon, i-search ninyo yung sound effects doon. Kasi at least maraming pagpipilian kay Kinemaster. Tapos i-crop ninyo siya kung hanggang saan yung gusto ninyong pag-click niya. So, pwede nyo i-crop yan until masatisfy kayo sa okay, so palakihin natin pa konti. Baba, konti. Masyado naman. Okay na siguro yan. Oops. Okay, I think that's okay na. Tapos, yun yung sinasabi ko kanina, maglagay tayo ng click sounds. So, marami kayong choices dyan. And you can download lang ulit. Mamimili lang kayo dyan. Tapos, i-download nyo siya. And then, insert nyo doon sa hand gesture na ginamit natin kanina. So, hanapin lang natin siya. Yan. Click 1, click 2. So, pwede kayong mag-choose kung ano yung gusto ninyong sound effect. Okay. So, yan finish. Ang next naman na gagawin natin is yung bell button. Okay na. Okay, so yan. Change. I want to use the pitch. Pwede nyo ito palitan yung kanyang voice changer para mas ano siya. So, gagawin natin siyang 2-pitch 1. Okay, and then the bell button. Lastly, bell button. So, punta tayo sa sticker and then mag-choose natin yung una, yung may bell button dyan. Meron ding iba pero I think this is the best one to fit in dun sa ating subscribe button. So, edit nyo lang siya at ulit hanggang sa mag-fit kung saang location nyo gustong ilagay yung bell button. Okay, so yan. Tapos lagyan nyo ulit ng sound effect. Yung bell 1, bell 2, bell 3, meron dyan. Mga choices. Tapos pwede nyo ulit i-voice changer. Kapag gusto nyo palitan yung sound niya. Okay, so ganyan. And then, editing, edit more. Okay. Yan.
Okay, so once more. Okay, so yun guys, tapos na yung ating pag-edit. So ito yung final outcome ng ating bell button. Subscribe bell button. And if you did enjoy at may natutunan kayo sa video na ito, don't forget to like, comment, and subscribe to Simple Mary's Vlog.